Good day everyone. For today's video, we're gonna learn how to graph of circular function. So last time we find for the exact values of a six circular function, but this time we're going to observe and investigate yung magiging graph ng bawat six circular functions natin. Okay? So bago tayo mag-graph ng six circular functions natin, unahin lang muna natin yung first na magka-co-function, which is the sine and then the cosine. So sila yung unahin natin i-graph. Okay? Sapagkat si sine at si cosine, sila lamang yung mga function na kung saan continuous. So, ibig sabihin, continuous ang functions nila. So, tuloy-tuloy po yun. At almost same, at the same time, similar ang kanilang magiging itsura ng behavior ng graph nila. Pero madali pa rin natin madedetermine kung ito ba ay pang sine or cosine. So, meron tayo ditong properties. I called it properties for me lang naman. Okay? So, meron tayong equation na kung saan y is equal to a sine times the quantity of bx minus c plus d. Okay? Yung a, yan yung stands for the amplitude. Kapag hinahanap natin si amplitude, makikita natin yan sa value ni A, kung saan ito ay in front ng, ng ating trig functions. Okay? Ang tawag natin yan is amplitude. Now, yung sine or cosine, either po sila sa dalawa, ay sila tinatawag natin trigonometric functions. And then yung nasa loob naman po ng angle ng trigo functions natin, may tayong bx. So, yung b na yan, o yung in front ni x, yan po yung period na gagamitin natin para makuha natin exact period po natin. Pag sinabi natin palang amplitude, ito'y tumutukoy sa magiging height ng ating graph. Pag period naman ang pinag-uusapan, ito na kukuha lang natin yung p mula doon sa equation natin ng trigonometric function natin. Okay? Kuhanin lang natin yung b at gagamitin natin yan para makuha yung period niya. Now, ang pagkuha ng period, ito ay 2 pi over absolute ni b. So, absolute, kahit negative po yan, positive pa din po yung kukuhanin natin. So, period po, pumutukoy ito sa length o yung magiging distance ng horizontal natin, which is yung graph po ng ating equation ng trigonometric natin. So, ito yung magiging isang cycle niya. Okay? And then, we have also the C. Ang C ay tumutukoy sa phase shift. So, yung C po natin, siya po yung phase shift po. Siya po yung magsasabi kung ito yung mag-move ba, may shifting ba tayo sa horizontal from the left or from the right. Okay? Of course, meron akong tayong ginamit dito. Ang phase shift po ay C over B kung ayaw mo po mag-equate into 0. Pwede mong equate into 0 yung equation o yung angle na nasa loob ng sine. And then, kapag naging positive, move to the right ka. Pag positive, move to the left. Pero pag ayaw mo naman, simply gawin mo na lang yung C over B. And then, pag negative yung result mo, move to the right ka. Pag positive yung result mo na nag-divide ka, is move to the left, to the right. So, ganun lang po yung ating gagawin. And then, we have the vertical shift or yung D. Siya lamang po yung constant doon sa ating equation. So, pag D po, okay, ito pag positive, move up lang po. So, magkakaroon tayo ng shifting vertically mula doon sa graph, magiging graph natin, yung presentation ng graph. And then, pag negative, going down po. Okay? So, now, sisimulan natin sa sine and then sa cosine muna kasi ito yung continuous function at madali nating makukuha yung graph nito. Okay? Para mag-graph natin, so I want you to be familiar sa ng itsura ng graph ng sine and then ng cosine. Ang sine, lagi po nag-start po yan sa center line o yung midline natin. Yun po yung magiging starting point niya pag nag-start siya mag-curve. Okay? And then, lagi natin tatandaan, pag kinukuha natin yung mismong yung period, lagi pag nakuha natin ng period po, lagi nating i-divide into 4 equal parts. Mahalaga po 'yun para makuha natin yung 5 points at mailapat natin o maigraph natin ng maayos. So lagi pong pag nakuha natin yung period sa atin period into 4 equal parts para makuha natin yung bawat points. So, papansinin niyo yung graph, since ito ay sine x, so ang amplitude lang yan, so yung maximum and then minimum value po. So, 1 po automatic yung in front ni sine, which is 1 and then negative 1. Kaya natin yung absolute value po. Maximum then minimum po. 1 and then 1 mula doon sa, move tayo ng 1 unit
above ng center line and then 1 unit below ng center line. Again, laging tatandaan, pag in-extend mo yung graph nito ng another cycle at even yung cosine, makikita mo na same lang sila ng kanilang orientation. So, ng kanilang magiging graph, yung behavior po. Pagdating naman sa cosine, lagi yung tatandaan, meron tayo dito. Si cosine ay hindi po nag start sa center line. Hindi kagaya sa sine, center line nag start. Dito sa cosine, hindi po. nag start po siya doon sa maximum value po. Okay? Or minimum value. Depende po kapag si sine po ay positive sa maximum value po. Pero pag sa cosine is negative, sa minimum value po siya mag-start. Sa sine din, ganun din, kapag still nasa positive pa, nasa center line pa rin starting point niya, pero ang pag-move niya ng kanyang sign, pag ito ay negative po yung sign ni sine, automatic move going down ka. Starting from the center line or midline going to the minimum. Pero pag positive si sin x mo, going up ka naman. Going to the maximum value natin. Okay? So, yun lang po yung kailangan natin maging familiar kapag si sin x nag-start po sa center line, si cosine naman po nag-start po siya doon sa parang x-axis natin or we call it yung maximum and minimum po. Okay. Simulan natin ngayon sa pag-graph. So, wala pa akong equation dito, pero magbibigay na lang po ako ng equation natin. Okay? So, meron tayo ditong, naglagay na ako na to serve as our Cartesian or rectangular coordinates. So, let's say we have y is equal to sine 2x. Again, hanapin natin ngayon si A, si B, si C, at saka si D. Meron tayong A dito. So, our A here is 1. Si B natin is we have 2. Si C is 0 at si D naman is 0. Now, para makuha natin ang kanilang magiging points o yung ating amplitude, ano ba ang magiging amplitude ng graph na ito? So, the amplitude is, so hindi nakikita. So, i-move lang natin ng konti yung ating sulat. So, we have here the amplitude. So, yung amplitude natin ay equal sa, so again, titingin tayo kay A, absolute value ni A. So, meron tayong 1. Okay? And then next. So, meron tayo ngayong period. Ang period natin, lagi po yan equal sa, lagi po yan equal sa 2 pi over absolute value ni B. So, 2 pi absolute value po ni B. So, ano ba yung 2 pi? 2 pi natin over, ano ba ang B is 2? So, yung ating sagot para sa period is pi. So, ibig sabihin, ang distance na magiging graph natin ay hanggang kay pi lamang. Pi lamang po ang kanyang distance. And the next, after the period, we need to find for the phase shift. May phase shift ba tayo? So, since ang phase shift po natitingin tayo kay C, since wala tayong C, kaya 0 po yung ating phase shift. And then vertical shift, okay? Ang vertical shift, wala din tayong constant o wala din tayong D mula dun sa equation natin. So, automatic 0. Okay? So, sa mamagitan ng mga information na to, we can graph na yung sine 2x. So, paano ba magiging itsura ng graph? Okay? Since meron tayo muna, so, wala tayong phase shift, ibig sabihin, since ito ay sine, mag-start tayo sa center line. Ang center line natin ay naka-0 po, x-axis. At ang ating period ay will end with pi. So, let's say we consider that this is pi. Okay? So, we need to divide pi into 4 equal parts. So, divide natin si pi. Let's say ito ay pi halves. And then, divide natin si pi din. So, mga kabila dito, pi over 4. And then, dito naman is, we have 3 pi over 4. Okay? So, yan yung ating magiging partition na after natin mahati yung period natin sa 4. And then, bibigyan natin ngayon, since meron tayong amplitude na 1, so meron tayong 1, and then denominator sa negative 1 din naman. So, hanggang dito lang yung magsisilbing height
ng ating graph. Okay? Ang ganyan lang po kayuan yung magsisilbing graph lang natin. Okay? So, i-graph na natin ngayon. So, we start with 0, 0. Sorry. Iba natin ng kulay. Ayun. And then, aso na lang para mas, ano. So, since positive si sine, so move up tayo. So, ito yung point. And then, after natin ma-reach ang maximum, going down, minimum. And then, midline, then minimum. And then, center line or midline natin. And then, begin to curve na po yan natin. So, pa-curve lang po yung graph natin dyan. Okay? So, ayan. Ayan. Okay. So, kunyari, tinamaan na lang. So, ayan po yung magiging itsura ng graph natin ng sine is equal to sine 2x. Para lamang po yan sa unang cycle natin. Okay? So, next. So, try naman tayo ng panibagong problem. So, buray na natin ito. Okay. Ayan. Para malinis. Okay. So, let's say we have an example natin ay so, subukan natin. We have y is equal to negative 2 cosine 4x. Ito yung ating given na equation. So, hanapin muna natin dito ang kanyang ah, amplitude. So, ano ba yung magiging amplitude natin? So, our amplitude, so abbreviation na lang para para matipid tayo sa sulat. So, A now is equal to amplitude, so negative 2. So, still positive 2 pa din ilalagay natin kasi absolute value po ni A is, ang A natin is negative 2, so absolute value is positive pa din. Next, yung ating period. Ano po yung period natin? So, our period ay kuhaan lang natin, again, 2 pi over absolute value ni B. Again, ito po si A, ito si B, at wala tayong C, okay? At wala din tayong D. So, they are both 0, 0. Okay? So, period is 4x. So, gagawin natin yan ay 2 pi divide by absolute value ni B, which is 4. Kasi ang B natin is 4. So, 2 pi over 4, yan ay pi over 2. So, pi over 2, yung magiging distance ng ating graph. Okay? And then, sumunod ay phase shift. Ano ang value ng phase shift natin? So, ang phase shift natin wala, so 0. Vertical shift, meron ba? Wala, so 0 pa din. Okay? So, ayan na po yung ating information ng ating graph. Okay? So, now, i-graph na natin ngayon ito. So, gamit tayo ng ibang kulay. So, we have the amplitude, and that is 2. And then, below then is negative 2. So, may tayong maximum, then minimum value po. And then, we have pi over 2, yung ating hati ngayon sa graph natin. So, let's say dito ko na lang siya hatiin. So, pi over 2. So, yan lang po yung distance natin. And then, hatiin natin yung pi over 2 sa dalawa muna. Kasi hatiin natin yung pi over 2 sa 4 eh. Pero para mas maganda yung partition, hatiin muna natin. Tapos magkakaroon tayo ng pi over 4 dito. Dito naman ay pi over 8. Dito naman ay, so at distance nito, so magiging 3 pi over 8. Tama ba yung ating pagkakahati ng ating partition? Okay, so kapag tama yung pagkakahati ng partition natin, okay, so proceed na tayo. Okay? So, okay. So, meron tayo ngayong sagot natin. So, we have here amplitude na 2. So, hanggang dyan lang yung ating ano. Then, start na tayo. Since ito ay cosine, mag-start tayo sa kanilang minimum or maximum. Since ang ating cosine is negative, so mag-start tayo kay
negative. Okay, so dito yung ating starting point. Okay, and then going to the midline, and then maximum, and then midline, and then minimum. And then, i-graph natin ngayon, ito yung tsura ng graph. Kailangan pa-curve lang lagi yung graph natin. Ayan. Okay. So, yan po yung tsura ng graph natin. Okay. And then, after that, ayan na po yung magiging tsura. So, nakalimutan natin ibigay yung domain and then range yung nauna nating graph. Pero sige, dito na lang tayo kumukuha ng domain. So, ano magiging domain and then range natin? Ang domain and then range po natin ay lagi po yan ay pag sa sine and then cosine, ang domain po natin ay lagi po yan set of all real numbers or pwede natin ilagay is negative infinity to positive infinity. Okay? And then yung range, of course, titingin lamang po tayo sa value po ni amplitude natin or yung ito mismo from negative 2 to 2. So included po yan or pwede naman gamitin yung value ni amplitude natin. So negative 2 to positive 2. So, yan po yung pagkuha natin ng range po nitong graph natin ng y is equal to negative 2 cosine 4x. Okay? So, kaya nakalimutan natin lagyan ng sign ng domain then range. So, anyway, basta dito, susunod na lang. Sa mga susunod, maglagay tayo ng domain and then range. Okay, next. So, erase na natin yung graph natin. Pray lang natin para walang sagabal. Okay, so next, another example tayo. Let's say we have negative 5 sine and then x minus pi over 2. So, paano naman ganito yung graph natin, yung equation natin? Of course, una, so ano yung amplitude natin? Kuhanin natin yung amplitude. So, that is 5. Ang period, again, so kay b tayo titingin. So, 2 pi over absolute value ni b. So, we have 2 pi. Phase shift. So, kay C tayo. Since this time, meron na tayong C at ito ay x minus pi over 2. So, ano magiging phase shift natin? So, para di kayo mahirapan pagkuha ng phase shift, equate nyo lang po yan kay 0. Yung nasa loob po ng ating angle, yung angle po mismo ng sine, yung nasa loob ng parenthesis, equate nyo lang siya sa 0. And then, x now, para makuha natin yung x-intercept. So, that is pi over 2. So, yun na po yung ating magiging phase shift natin. Ang phase shift natin is pi over 2. So, ibig sabihin, move to the right tayo. Then, vertical shift, wala tayong vertical shift, edi 0. So, ano ba ang domain? Lagi naman ang domain natin is set of all real numbers naman po or negative infinity to positive infinity. And then, for the range naman, ang pagkuha naman ng range, lagi lang titingin tayo sa amplitude natin. So, yung amplitude natin ay 5. So, we have included lagi po ang negative 5 to positive 5. So, they're both included po yung ating value po. And then, i-graph na natin ngayon. Since we have here 5, consider ito ay, dito na si 5, para wag na natin pasyadong palakihin. 5, and then we have here negative 5. And then, meron tayong phase shift na kung saan mag-i-start siya kay pi over 2. Let's say dito si pi over 2. Now, meron tayong period. Paano natin malalaman yung isang end ng graph natin? Eh, nag-shifted kasi tayo, nag-move tayo to the right. Pero yung distance pa rin ng graph is 2 pi. So, ang gagawin lang natin, i-add lang po natin si 2 pi o yung period natin kay phase shift. So, i-add lang po natin so meron tayong 2 pi para kay period plus yung phase shift natin na pi over 2. So, add lang natin yan para mas madali tayo sa pag-add. Ano lang natin, 2 times 2 pi. So, we have 4 pi plus pi. So, meron tayong 5 pi over 2. So, dito mag-i-end yung ating graph. 5 pi over
2. And then hatiin natin ulit yung 5, yung distance niyan, hatiin natin sa 4 again. So para mahati natin, kuhanin natin muna yung half nung distance from pi over 2 to 5 pi over 2. Okay? And then, half lang po. So, ating gawin lang natin, ito ay magiging 3 pi over 2. And then, dito naman, ano magiging half nito? From pi over 2 to 3 pi over 2. So, kuhanin natin yung half. So, that is pi. And then, dito ay 2 pi syempre. Okay? And then, next is, ang gagawin na natin ngayon dyan ay i-graph na natin yung ating negative 5 sine and then ng of pi ay x minus pi over 2. Okay, so start tayo. So gamitin natin ang ibang kulay. So azul. So since ito ay negative, ang sign natin, so we start, but still ay sorry, di pala tayo dyan mag-i-start. Kay, ito pala starting point natin ng shift. Ayan. Pero, bababa tayo. And then, kasi negative yung sign, so bababa tayo. So, middle. Then, go to the reach natin. So, yan ay maximum. And then, go to the midline. So, ito yung magiging tsura ng graph natin. Yan. Pa-curve yan Consider graph yung ating ay pa-curve. Right. Basta nag-curve yan. Yan yung magiging tsura ng ating graph. Okay? So, tingnan natin yung range, of course, from negative to positive. Yun yung magiging height po ng ating graph. Po. And then yung distance, ayan na po. 2 pi. Next, another problem ulit tayo. Ayan, brain lang natin para ma-delete natin. Next is, let's say we have another problem. 3 cosine 2x minus pi minus 4. Ayan. So, at least kompleto na natin yung equation. Meron tayong amplitude, period, phase shift, at the same time, vertical shift. Okay, ano yung amplitude natin? That is 3. Kasi lagi dito sa in front lang ng ating trigo. Si period, that is 2 pi over absolute value ni B. Nakuha si B po ay 2. So, magiging 2 pi over 2 and that is pi. So, yan po yung ating value po ng ating period. And then yung phase shift, again, equate lang. Kapag ganito yung ating ng angle natin. So, lagi nating equate yan kay 0. So, dito lang muna sa baba. So, 2x minus pi equal to 0. Yung nasa loob lang yun lang ang concern ni phase shift. And then 2x is equal to pi. And then divide by 2. So, cancel x now is equal to pi over 2. Ibig sabihin ng ating phase shift ay pi over 2. Okay? And then, remove lang natin ito. Ating vertical shift, so we have constant here, the d. So, that is negative 4. So, ibig sabihin, going down tayo. And then the domain, lagi lamang po yan ng negative infinity to positive infinity o set of all real numbers po. Lagi po yan pag sine and cosine, ang domain po set of real numbers. And then yung radius, yung ating range po, so laging may included. So para malaman yung range, since meron tayong vertical shift, so magbabago, hindi na po tayo lagi titingin lang kay A. I-add na po natin si vertical shift doon sa amplitude para makuha natin ang kanyang
range po. O, kung nahihirapan, ang gawin muna natin, meron tayong negative 4. So, let's say dito si negative 4. Wait, bagay natin ng kulay. So, ito si negative 4. So, dyan po ang ating magsisilbing parang midline natin. Okay? Yan na po magiging midline ng ating graph. And then, meron tayong shifted kay 4. Pi over 2. So, pi over 2 pa din. So, dito tayo. Pi over 2. At since may period tayo na pi, shifted tayo. So, i-add natin si pi over 2. So, add natin pi over 2 plus pi, which is yung period tsaka phase shift. I-add natin para malaman natin kung ano ba yung magiging end ng ating graph. Nung sa end ng graph natin. So, 2 times pi is we have 2 pi plus pi is 3 pi. So, 3 pi over 2. Ayan, 3 pi over 2 po yung ating end ng graph. Erase na natin. Ayan. Now, meron pa tayo ngayon amplitude which is 3. So, from negative 4, mag-a-add tayo ng 3. So, let's say dito si 3. Ayan, dito. Halimbawa, dito na si 3. Ay, sorry. So, mag-a-add tayo. Yan ay ng add ng 3. So, magkakaroon tayo ng negative 1. And then, mag-subtract din tayo ng 3 kay negative 4. So, magiging negative 7. Okay? So, dyan lang yung ating, natin, magsisilbing. Ito na yung magiging height, okay, ng ating graph. Okay? So, graph na natin. So, shifted tayo. So, gamitin natin ibang kulay, asul ulit. Ito ay cosine at positive. So, mag-start tayo sa maximum. Ay, wait, di pa pala natin nahahati yung partition ng ating graph. Okay? So, ano yung partition natin? So, meron tayong pi over 2. So, para makuha yung middle, yung half nito, so, ang gagawin lang natin ay i-add lang po yung pi over 2 tsaka 3 pi over 2 and then divide lang natin sa dalawa. So, we have, wait lang. So, 1/2 plus 3 pi over 2. So, we have 2. Then divide it by 2. So, we have 1. So, this is pi. And then next is, kuhanin naman natin yung middle nito ng pi over 2 to pi. So, mangyayari lang dyan ay add lang din natin, then kuhanin lang natin yung distance lang nila. So, may magkakaroon tayo ng 3 pi over 4 here. And then dito naman ay, of course, may 4 din tayo dito. Ayan. So, 4. So, pi over 4. So, we have graph na natin ngayon. So, kuha tayo ng okay, so start tayo kay maximum and cosine ito. And then go to the midline. And then minimum, midline, and then maximum. Okay, dito yung graph. So, graph natin. Ayan yung tsura ng graph. Ayan. Okay, so ito yung magiging graph po ng ating 3 cosine 2x minus pi minus 4. Now, paano natin malalaman yung range? Tingnan lang po natin from negative 7 to negative 1. Okay, negative 7 to negative 1 included sila. Okay, so that's it. And then next, so hanggang dito na lang yung ating magiging example pagdating sa ating pag-graph ng sine and then cosine.